What's up mga kalanggam? So ngayong umaga ay sisimulan natin yung ating pangalawang challenge sa ating series of activities and challenges for Single-Lympics. So kung handa na kayo manghula, ay handa na rin ako magpanghula. In 5, 4, 3, 2, 1. Yes, tapos na nga po tayo sa ating second challenge at ito ay ang Sounds Like Challenge. So I hope nag-enjoy po kayo at sana na-perfect nyo yung 10 words na pinakuhula at go. So again, do not forget to like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muli mga kalanggam. Bye!